So, ito yung nabili kong dog food. Ito na yung pagkain nila. Apat. Medyo mainit pa siya. Okay? So, kahit mainit, ibigay na. At gutom na gutom na. Tira. Tapos, yung sa maliit. At yung sa isa. Hindi ka na. Spot, beauty. Hindi na kayo. Beauty. Ito kay Spot. Kain na. Pusa tapos ng kumain. Then, ito namang sheets.